I can't believe that we did it inside his car. May araw pa yon at nasa public ang sasakyan. Hindi ko alam kung ano sumapi sa akin at pinagpatuloy ko yon. Bakit kasi nanunukso siya? Nahihiya pa ako sa inasal hanggang sa maihatid niya ako sa bahay. Mabuti na lang at wala sila mama at mga kapatid ko. Sa sobrang hiya ko na natili lang ako sa kwarto. Ngunit nawala rin yun sa isip ko. Lalo na't naalalang kasal ko kinabukasan. Hindi ako halos makatulog at kinakabahan. I have lived under his roof before. Pero ngayong magkakaroon na ng titulo ay mas kinakabahan at nasasabik ako. I am not just a visitor anymore. Asawa at magiging ina na ng anak niya. Hindi ko lubos akalain na hahantong din kami sa ganito. Pinilit kong matulog kahit ayaw ng diwa ko. Ayaw ko naman na mukha akong zombie sa mismong kasal ko. Kaya lang alas 5 pa lang ng madaling araw ay gising na ako. Alas 10 pa lang ang kasal ngunit inayos ko ng susuotin. I didn't buy a new dress. Wala nang oras para doon. Pinili kong off-shoulder scallop edge dress na puti. Hanggang ibabang tuhod yon, kaya namang komportable. Hindi ko sigurado kung naghahanda ba sila mama o hindi. Hindi ko rin alam kung sasamahan nila ako. Kahit nga reception ay wala silang sinabi. At si Kian pa nagpa-reserve sa restaurant. Kinagat ko ang labi ko upang hindi malungkot. That's fine, Freya. Okay lang kahit hindi sila naghanda. Kahit sino namang witness sa kasal ay pwede. I am telling myself that it is totally fine. But deep down inside, I'm hurting. This is a special day for me. And yet it seems like it's nothing special for them. I sighed and just took a bath. Importante ikakasal. Ninanamnam ko ng mabuti ang pagligo. This is my last bath as a single woman. Later, I'll be tying the knot with the man I'd never thought I'd end up with. Mamaya ay married na ang status kaya naman dapat sulitin ko na. Sumisikat na ang araw. Pagkatapos kong maligo, muntik pa akong sumigaw matapos makita si Letlet na nakaharap sa kama. Tinititigan nito ang dress at sandalyas kong puti. Tumikim ako na kinalingon niya. Namumula ang mata at may kaunting takas na luha. Sorry ate, hindi ako makakasama. Ayaw ni Papa na mag-attend kami ng kasal mo. Kasi si Kuya Carl ay pinapasok niya sa school. She sobbed. My heart hurt a little for that. Ganoon kagalit si Papa? I sighed. Inaasahan ko nang pati si Mama ay hindi niya papupuntahin. Umiling ako at bahagyang ngumiti kay Letlet. Marahan ko siyang niyakap at doon umiyak sa likod niya. Hinagod nitong likod ko at hinayaan akong umiyak. I cried silently, pouring all my pain out. Kahit attend lang hindi nila mapagbigyan. Kung magdudusa rin naman ako na ganito, ilalabas ko na lahat ng iyak para naman hindi ko nabitbitin sa married life ko. Ate, sorry. Kahit gusto naming samahan ka kaso ayaw ni Papa. But I want to greet you a happy wedding. Congrats and best wishes. Pinilit niyang lagyan ng sigla ang boses niya. Kaya naman kinalma ko ang sarili bago humiwalay sa kanya at nagpunas ng luha. Alam ko namang gusto niyang maging masaya para sa akin. Ayos lang bunso. Thank you for greeting and visiting me. Masaya na ako para dito. Ginulo ko ang buhok niya na kanyang ikinanguso. Tutulungan na lang kitang mag-ayos ate. Kasama ko siyang nag-ayos. She blow-dried my hair while I did my makeup. Light lang at pinkish ang lipstick. I want to look like a goddess. Kahit walang makeup artist, susubukan ko. I-braid muna natin side by side bago natin i-curl. She suggested. Ginawa ni Letlet ang pag-braid ng kaunting buhok sa bandang noo ko. Hati iyon sa gitna kaya't kabilaan ng tirintas. Tinulungan niya akong magkulot bago dinugtong sa likod ang dalawang tirintas. Ganda! Sabay pa kaming ngumiti sa salamin. I can't imagine that this is my wedding day. Sa lahat ng pinagdaanan ko at sa lahat ng humusga, gusto kong ipakitang nakaya ko. Sinuot ko ang puting dress at sandalyas. Nilagyan din ako ng puting flower crown ni Letlet. Dinala ko rin ang puting bag ko. Walang ibang gamit at damit. Hindi ko alam kung babalik pa ba ako sa bahay pagkatapos nito. Ang sigurado lang ay sasama ako kay Kian. Congrats ate! Si Carl. Nginitian ko siya bago sinabihan ng thank you. I'm still thankful. Kahit na hindi sila kasama ay nagawa pa rin nila akong batiin. Iyon pa lang ay okay na. Si Mama. Tanong ko sa kanya bago lumabas ng kwarto. Alam kong galit si Papa at hindi siguradong sasama siya.
Pero umaasa ako na kahit si mama lang ang sumama ay magiging ayos na. Tanggap naman niyang nangyari sa akin. Natatakot nga lang siya kay papa. Hindi ko alam ate. Bulong nito na kulang na lang ay hindi niya sabihin. Unti-unting nawala ang ngiti ko. Sinulyapan ko ang kwarto nila at nakitang sarado pa rin yon. Tila sinadyang hindi ako masulyapan. Cheer up ate, selfie tayo. Hinarap ni Letlet ang cellphone niya. Pinagitnaan nila akong dalawa ni Carl. Pinilit kong ngumiti upang maging maganda naman ang kuha sa litrato. Hindi masasabing may kulang sa kasal ko. Ilang shots pa ang kinuha ni Letlet. Kinuhanan din niya ako nung nag-iisa at pinagawa ng iilang pose. Wala namang ibang photographer kaya pumayag na ako sa gusto niya. Kumaway pa ako sa kanila bago umandar ang tricycle. Hindi ko mapigilang kabahan lalo na't hindi ako sigurado kung nandoon na ba sila Kian. Sinabi ko na sa kanyang wag niya akong tawagan at i-text. Sinabi ko ring sa munisipyo na lang kami magkita. Kahit na nanlalamig ang mga kamay ko ay natutuwa pa rin akong ikakasal ako sa kanya. I don't need to be afraid. I am marrying someone who is worth it. Sa lahat ng effort niya ay may bunga, may baby. He lacked in some parts, but still he managed to make it up. Ilang beses akong bumuga ng hangin pagkarating sa harap ng munisipyo. Mabagal ang hakbang ko sa loob papasok. Umaasa akong nakasunod sila mama, ngulit halos nasa tapat na ako ng hall ay walang sumunod. Fine, ayos lang yan Freya. Ngumiti ako agad matapos makita si Rigel at Draco. Nasa bungad sila tila hinihintay ako. Doon lamang ako kumalma. Sigurado na kasing nasa loob si Kian. Hi, congrats. Si Draco nang ngumiti. Tumango ako at ngumiti pabalik. Thank you. Best wishes, Ma'am Freya. Si Rigel na nakangisi. Kinuha pa nitong bag na hawak ko. I chuckled. It has been months since the last time since I called Mom by my students. Nakakamiss at parang gusto ko ulit magturo. Sana ay magkaroon pa ako ng pagkakataon na makapagturo. Thanks. Inalalayan ako nito sa loob. Ngumuso ako matapos matanaw si Kian na preskong-presko sa suot niyang white long sleeve na nakatuck in sa loob ng pants niya. Even his shoes are shining. Agad niya akong sinalubong at pinatakan ng halik sa labi. Wala pang kiss the bride si Berino. Asar dito ni Rigel na lumayo at tumabi kay Draco. So pretty. Bulong niya bago kinagat ang punong tenga ko. Thanks darling. Nakangising sagot ko. Akala ko'y dederecho na kami sa harap ng mesa. Ngunit hindi siya humakbang. Nakatingin lang siya sa likod at tila may hinihintay. Mag-aalas 10 na. May hinihintay ka pa? Nilingon kong nililingon niya ngunit wala namang tao roon. Nilingon ko siya ulit ngunit seryoso lang siyang nag-aabang. Sino ba? Ulit na tanong ko. Your parents. Mahinang bulong niya. I smiled sadly. And that made him stare at me. They won't come. Tara na. Tinanggap ko naman na hindi sila pupunta. Kung sobrang galit ni Papa ay hindi talaga nito papayagan si Mama. Umaasa naman ako na matatanggap pa rin kami nito balang araw. Sinubukan ko siyang hilahin papunta sa naghihintay na mayor ngunit ayaw niyang gumalaw. Let's wait a little more. Matatag ang boses niya tila siguradong darating nga sila. Bumuntong hininga ako at umiling sa kanya. Hindi nga sila dadating sila. He said that with authority and look at the entrance of the hall. There they are. Mabilis niya akong hinila papalapit kila Mama na papasok ng hall. Natutulala ako at hindi makapaniwalang dumating nga sila. Halos tulog pa sila kanina pero heto na't nakabihis na sila. Ma? Bulong ko na tinanguan niya. Gusto kong maiyak ngunit pinisil ni Kian ang kamay ko. Kaya naman huminga ako ng malalim. Salamat po. Si Kian na nagmano kay Mama ngunit napigil kay Papa na hindi siya pinahintulutan. Bilisan niyo at tapusin na natin to. Ani Papa na umunang lumakad papalapit sa mesa. Kahit ganoon ang trato niya hindi ko mapigilang hindi matuwa. A daughter's dream is to have her parents beside her on her wedding day. Iyon lang din naman ang pangarap ko kahit hindi magarbong kasal. Thanks Ma. Yumakap ako kay Mama ng mabilis. Pinisil nitong palad ko't naiiyak ng ngumiti. Congrats anak. Hinihiling ko na maging mabuting may bahay ka at ina. Hayaan mo lang ang papa mo at matatanggap din niya. Hindi pa lang talaga niya kayang pakawalan ng panganay niya. Pero wala na siyang magagawa. Tumango ako at ngumiti ng malapad.
Hinagod nitong likod ko bago lumapit kay Papa. Ready? Si Kian na kinulong ang bewang ko. Ready. Matatag kong sabi bago lumakad kasabay niya. Nginitian kami ng mayor at sinimulan ng seremonyas. Hindi pa nga nangangalahati ay nagrereklamo na si Papa. Pirmahan na lang agad, Mayor. Marami pa kaming inaasikaso. Reklamo nito. Naitikom ko ang bibig ko at nilingon si Kian na tahimik lamang at hindi alintana ang sinabi ni Papa. Hindi naman po ganoon. Kasal po ito ng anak nyo kaya dapat ay memorable. Alanganing paliwanag ng mayor bago nagpatuloy sa seremonyas. Hindi ko halos masabayan. Walang bows na pansarili kundi parehong I do lamang. Ang tagal naman. Parinig ulit ni Papa. Sa tono nito mukhang inip na. Nagpatuloy kami at nagpalitan ng singsing. It's just a simple gold band. Nakangiti ko pa yung sinuot kay Kian. Hindi pa ba matatapos? Si Papa ulit na nagmamadali. Kiss the bride na lang po at tapos na. Sagot ulit ng mayor. Akong nahihiya sa inaasta ni Papa. Kahit natikom ang bibig ni Kian ay alam kong nagpapasensya lamang ito. Nang si Kian ang nagsusuot ng singsing sa akin ay humihikab na ang parinig ni Papa. Kaya naman ngumingiwi na ang mayor. You may now kiss the bride. Baling agad ng mayor sa amin. Nakangiti akong humarap kay Kian na nagsusupil ng ngiti sa pamamagitan ng pagkagat sa labi. Preya, you mean, may sasabihin pa ito ngunit pinutol ulit yun ni Papa ng reklamo. Kiss na, ang tagal naman, may lakad pa ako. Reklamo ulit nito na inhangilan ni Mama. Nakagat ko ang labi at nahihiyang tumingin kay Kian. He shrugged his shoulders and sighed before he leaned down and gave my lips a satisfying kiss. He nibbled my lower lip before he whispered in my ear, I love you, darling. I love you too. Balik na bulong ko. Nangiti ito ng malapad at niyakap ako. Sabay pa kaming natawa ngunit natigil sa reklamo ni Papa. Tapos na, uwian na. Mabilis itong tumalikod ngunit pinigilan ni Mama. Bakit ka ba nagmamadali? Kasal ito ng anak mo. Sermon dito ni Mama. May lakad ako. Tumalikod ito ulit at nagpunas ng pisngi kung tama ang nakita ko. 2 beses kong nakitang nagpahid ng pisngi si Papa. Kaya naman gusto kong makita kung umiiyak nga. Nagulat ako matapos nitong pumihit pabalik. Namumula pa ang mata ngunit matapang ang itsura. Akala ko'y sa amin ang tungo ngunit kay Rigel ito dumiretso. Nanlaki ang mga mata ni Rigel at alanganing ngumiti kay Papa. Hi po. Alanganing bati nito. Kaya nga ba wala akong tiwala sa'yo? Kampon ka ng kaibigan mo. Sisi dito ni Papa bago ulit tumalikod. Maaaring naaalala niya ito na hinabol niya ng itak. Humingi ng pasensya si Mama bago sumunod paalis. Kahit nang wala na sila ay hindi maialis ang imahe ni Papa sa isip ko. I know he was hurt. Hindi niya siguro inaasahan na ang panganay niya ay ganitong kinalagyan. But I'm happy. Sobra pa sa galak. In due time, I know he will accept us. Thanks po, Mayor. Hinging pasalamat ni Kian. Walang anuman. Congrats. Kinamayang kami nito at pinasalamatan pa namin ulit bago kami umalis ng munisipyo. Saan ang reception, Severino? Si Rigel na binubuksan ng sasakyan niya. Sa restaurant. Yes, buti naman. Kala ko'y gagaya ka kay Kalisto na adobo lang. Ngumiti ito bago sumakay sa sasakyan. See you there. Si Draco nakasunod na umalis ni Rigel. Nauna pa sila? Lingon ko sa kanya. They are expecting a big feast. Iling nito. Sumunod kami at nakitang nasa loob na sila ng isang Filipino restaurant. Nakatitig sa mesang may nakahapag na pagkain. Kare-kare lang muna. Nagtitipid kami ni Preya. Right, darling? Baling nito nang inisian ko lang. Severino, reception na to? Bakit ba ang kuripot nyo? Si Rigel na masama ang tingin sa kare-kare, ngunit kumuha rin kalaunan. Kapag ako wag na kayo mag-expect ng masarap na reception. Ganito lang pinakain nyo sa akin kaya't ganito lang ang ihahanda ko. Si Draco na umiiling. Sorry, low budget. Si Kian na nakangisi bago ako binulungan. We'll dine later, darling. Bulong niya. Dinig ko yon. Si Rigel na masama ang tingin sa aming dalawa. Ngumiwi ako at nahiya. Hindi ko rin naman kasi expect na kare-kare lang. Siguro dahil wala si na Mama kaya iyon na lang ang order niya. Sorry?
Si Kian na nakangisi kay Rigel. Plano niya sigurong asarin ng mga kaibigan niya kaya ganoon. Kahit na nahihiya kay Draco at Rigel ay sumama pa rin ako kay Kian paalis ng restaurant. Okay lang ba na iwanan sila? At bakit kare-kare lang? Nagkibit balikat siya bago ako pinagbuksan ng sasakyan. That's fine. They can order more and pay for it. Inakbayan niya ako at iginiya papasok sa isang resort. Dito tayo? Kunwaring taas kilay na tanong ko. He smirked and kissed my temple. Puerto del Sol offers a deluxe honeymoon rooms. So yeah, dito tayo. Nakangiting sagot nito. Hinampas ko ng bahagya ang braso niya na kanya lang tinawanan. Well, totoo naman. Their villas are mansion types with glass windows, where you can actually see the splendid view of Bolinao beaches. We'll rest for a while before we eat. Or gutom ka na. We settled in one of their deluxe room. A large soft bed, television, and aircon. Binuksan niya ang aircon at namewang sa harap ko. Hinihintay ang sagot ko. I stared at him a little before I yawned. Kulang ako sa tulog kagabi at maaga pang nagising kaya naman inaantok pa ako. Hindi pa naman ako gutom. We'll rest. Pagkasabi ko'y dumiretso ako ng higa sa kama at nagtalokbong ng kumot. Naramdaman kong paglundo ng kama tanda ng pagsunod niya. Pumasok siya sa kumot at niyakap ako mula sa likod. He showered my bare shoulder with his kisses. Humigpit pa ang yakap niya at kinakagat yun ng marahan. We'll sleep. Matatag kong sabi. Matatag ang paninindigan kung matutulog lang kami. I closed my eyes and tried to sleep. Hinayaan kong mahigpit niyang yakap sa bewang ko. At ang labi niya sa balikat ko. Bahala siya. Matutulog ako. Dahil sa puyat at maagang paggising kanina ay nakatulog ako. A sweet kiss on my temple is all that I remembered before I sleep in deep slumber. Sunod na gising ko'y nakaunan na ako sa dibdib niya. Parehong nakayakap ang mga kamay niya sa akin, habang halos kalahati ng katawan ko ang nakapatong na sa kanya. I chuckled. Hindi naman siguro siya nabibigatan sa akin. Inangat ko ang tingin ko at pinagmasdan siyang natutulog. Awang ang mga labi. Kunot noo at may hilik ng mahina. He must be tired. Sa ilang beses niyang pabalik-balik sa Pangasinan at Laguna ay sa malamang wala pa siyang kumpletong pahinga. Pinilit kong abutin ang labi niya at pinigyan ng mabilis na halik. I love you, darling. Thank you for protecting and sheltering me. I'm sorry if I accused you or even questioned you. I know I'm not that beautiful compared to your ex-crush, Mila. But I'm pretty good enough. Thank you for your effort and taking me back. And don't worry, me and our baby will help you get the trust of Papa. I planted another kiss on his lips and tried to move away from his embrace. He stirred and hugged me more tightly. Bahagya pang dumilat ang mga namumulang mata niya. He mouthed thank you before he claimed my lips for a wet kiss. Gutom na ako, Severino. I murmured between our kisses. He groaned and stopped. Binitiwan niya ako at dumapa sa kama. Natawa pa ako matapos niyang isubsub ang muka sa unan. I love you, darling. Gigil niyang sigaw mula sa unan. Umiling ako bago tumayo. Tinakluban ko pa siya ng kumot bago iniwan sa kwarto. I walked through the scenery of the resort. May swimming pool at mga cottages doon. May cushion chairs pa na pwedeng higaan at tulugan if you plan to take a nap. Ang mga biles ay kulay puti. Dumiretso ako sa dining room nila. Nginitian pa ako ng iilang empleyado. Pwede bang mag-request ng sinaing na bangus belly? Tanong ko sa babaeng nasa likod ng counter area. Yes, ma'am. Bangus dagupan pa po at siguradong masarap. Ngiti niya. Padagdag na rin ng ilang boiled seafoods. Babalik ako, miss. Tatawagan ko lang ang asawa ko. Asawa? Good to hear, Preya. Tumango ang babae at hinayaan akong umalis. Binalikan ko si Kian sa kwarto. Nakadapa pa rin ngunit ang kumot ay magulong nakalayo sa katawan niya. Umakyat ako sa kama at umupo sa gilid niya. Niyugyug ko ng bahagya ang balikat niya upang gisingin siya. Kian, gising na. Kain na tayo. Umungol siya bago ako sinilip mula sa unan. Huminga siya ng malalim bago tumagilid ng higa. Kiss. Hingi niya. Bahagya pang itinurong mga labi niya. Daming alam. Bulong ko ngunit tumukwang din at hinalikan ng mga labi niya. Hindi ko nga lang inaasahan na malalim agad ang halik. He even pinned me on the bed with a little force. Hindi naman masakit ngunit nakakagulat. Umungol ako bilang protesta.
ngunit mas lumalim ang halik niya. I even felt his hand pulling my dress up. Inipon niya yon sa taas ng tiyan ko. He even caressed my thigh before he placed it on his waist. He bit my lower lip. When I bit his lower lip a little hard, he stopped and groaned. Mabilis ko siyang tinulak at inayos ang damit ko. Agad akong tumayo at namewang sa harap niya. Severino, gutom na ako sa pagkain, hindi sa ganyan. Taas kilay na sermon ko. Umuungol siya ng reklamo bago tumihaya sa kama. Dumilat siya at nakangisi nang humarap sa akin. Sorry, hindi ko mapigilan. Sambit niya. Inirapan ko siya bago niyaya na lumabas. Nauna pa akong lumabas sa kwarto ngunit agad siyang sumunod at kinulong ang bewang ko. Sorry, malambing niyang bigkas. Napanguso ako bago tumango. Dumiretso kami sa dining room. Nakaayos na ang mesa at nakahanda na ang pagkain. Enjoy, ma'am, sir. Ngumiti ako sa attendant na tinayaan na itong umalis. Where to go after this? Hindi maiwasang tanong ko. Hindi ko alam kung babalik pa ba ako sa bahay. Walang sinabi si mama kaya baka malamang ay hindi na. Wala akong dalang gamit kaya gusto ko sanang bumalik. Kahit kumuha lang ng gamit. Do you wanna go back home? Tanong niya habang nilalapag ang bangus belly sa plato ko. Don't know. Baka, nandun pa lahat ng gamit ko. Pero baka ayaw na akong makita ni Papa. Nakakaintindi siyang tumango. I'll buy you new things. Pinaningkitan ko siya ng tingin at duda sa sinabi niya. Kaya naman talaga niya akong ibili. But the last time I checked na binili niya ako ng damit ay puro underwear lang. No thanks, ako na lang ang bibili. Napatingin siya sa akin at kinunutan ako ng noo. Pardon? Ikaw ang mamimili pero ako ang magbabayad. Ngumisi ako at kumindat ng bahagya sa kanya. Sure, walang problema. Makakatipid ako at mabibili ko pa ang gusto ko. He chuckled. Huwag mo lang damihan at baka maubos at walang matira kay baby. Problema ko ba yun, Severino? Dumoble kayod ka, dapat lalo na't gusto kong magwaldas ng pera. He chuckled again. Darling, that's not you. We eat with a light vibe. I felt content with that. Hindi grande pero masaya. Babalik ba tayo sa Laguna bukas? Tanong ko. Iyakap ko ng bahagya ang bewang niya habang siya ay nakaakbay sa akin. Naglalakad kami sa gilid ng pula at tinatanaw ang iilang bukong nagpapaganda sa resort. That's my plan. We belong there, darling. Definitely. Kung dito sa Pangasinan ay wala namang kaming bahay na pansarili. Tumigil kami sa cushion chair at doon umupo. Gusto kong lumangoy. Bahagyang sambit ko sa kanya. We don't have extra clothes, but we can take a bath together. Under the shower. Ngisi niya. I cringe. Hindi ko pinansin ang sinabi niya at humiga na lamang sa hita niya. You wish. Asar ko sa kanya bago pumikit. Hindi ko naman balak na bitinin siya pero gusto ko lang magpahinga. I took a nap and savored the wind and his hand massaging my temples. Nalingat lang ako matapos maramdaman ang lamig ng pader at buhos ng tubig. You freak! Natutulog pa ako! Protesta ko. We're both naked under the shower. Hawak niya akong mabuti at nakaayos na nakasandal sa pader. Darling, kanina pa dapat to, pero tulog ka ng tulog. Kasalanan ng anak mo. Maktol ko. Yeah, but this is our honeymoon. You can't just sleep all day. That's not productive. Ngisi niya. Sinamaan ko siya ng tingin ngunit umahwang din ang labi ko sa haplos niya sa hita ko. Fine. Make sure it will be wonderful. Suko ko. It's more than that. You mean so much to me. I have lived my life alone without a family beside me when my grandma died. All I have is the farm, my employees, and my friends. But there's no one who can lift me up and help me fill my heart with happiness. Not until you come. I'm sorry to say so. But I'm grateful to that ecstasy for bringing you to me. Maybe it was destined to happen. My farm and my life glow with you beside me. I never asked for anything, but a whole family. He said that before he claimed my lips.